But for today's video is we're going to feed amo ang ginahan feed nga cockatiel. So this is the first cockatiel nga survive daw kay last time nag-hand feed food me og first nga piso sa amo nga cockatiel, and then it failed because we give the wrong formula. So this time yung formula na binigay namin is ito na. Same brand din, Cerelac, but itong Cerelac na binigay namin ngayon, medyo okay na siya. Kasi di na siya, natutunawan na siya. Nung dati is hindi. So, ngayon, okay na. And, gagawa tayo muna ng pagkain para sa hand feed natin. So, let's make some. So, ganito lang. Dalawang scoop ng Cerelac or 1.5 yung tama lang. So 1.5 scoop spoon pala sa scoop. Tapos yung tubig is mainit para maligamgam yung pagkain. Mga 3 to 4 na tubig. 2, 3, 4. So, yun. So, ito na yung formula natin. I-mix lang natin ng mabuti para walang dry na formula ang matira sa ilalim. So, kukunin natin ngayon yung bird na papakainin natin. So, yan. And, yung pinapangalan namin dito is Uno. Yung pangalan niya is si Uno. Uno. Di pa namin alam kung ano yung gender niya. Basta yung pinangalan namin is Uno. So, malapit na siyang mag 1 month. Kung nagtataka kayo kung bakit yung balahibo niya is still molting, kasi nung baby pa siya, mga around 2 weeks, yung mga balahibo niya at the back and sa kanyang elbow, ay shoulder pala, kinutkot nung parents niya. Kaya hanggang sa dito sa may buntot, nagdugo, kaya kinuha na namin. And yun, kinanfeed. And we try other formula, kaya yun, binigyan namin siya ng mix in fruit mix and soya. What's up? Okay. Ya, taka. Ngayon sa tubig doon nagkakuwat. What's up?
Tapos na. So, yun. Tapos na tayong magpakain kay Uno. And kunting araw na lang and week or weeks para tumubo na yung mga balahibo niya dito. And after we can have a fish light soon. Pag lumaki na siya. Okay, Uno. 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 Uno.